Ito guys, mga kapiksi, mas matindi to, malala to. Itong medyo mas nalimuot. Kasi dinala dito ng may-ari, walang upuan. Ito yung bike na i-restore ko ngayon. Hardy niya. Ito, sila-sila niya. Yung hub niya. Nakalog na to. Sayo-sayo. Yung preno niya, wasak na rin. Yan siya. Ito yung FD niya. Wala, pinagkalabangan ko ito. Gagalaw ko ito. Yung trap niya. Nagalaw na rin. Yung kable niya. Sa plane niya. Ayan siya. Hindi malaki-laki ang nare-rest natin. Malaki-laking gawa ito. Kaya balik sa good condition. Ayan sa harapan. Kalabog ito. Ang ganda nito. Ang ganda ng plastic. Grabe yung ganda. Itak siya. Hindi na nabang doon ito. Ano siya yung nag-aral sa